Mga bata ngayon, mga iyakin. Kung maanigan ng RCAT, iyakin. Sampalin ng tatay nila na may hawak na bote ng beer. So sensitive mo naman. Masigawan ka lang. Batuin ka lang ng whiteboard ng teacher mo. Magsusumbong ka na. Wala kami dating ganyan. Matigas kami nun eh. Ito mo yan, lakas-lakas na kami. Kita mo ngayon. Post nila po sa internet. Di ba kung di ako nagko-comment sa mga inaangal nila? Ano nangyayari dito? Papatol ka ba sa bata? Pawakas, ito na naman tayo sa mga debate. Kamusta yung mga kansaro ko nga pala si Paolo at yung dadating mga memes ngayong linggo at tinaagad simulan. Hali kay Abarico. Tanghali ka na nidal. To light and guard! Mata na achieve. Tinitigan ko. Ano ba yan? Kala ko ba ikaw magbabantay? Ikaw pala binantayan ng mga estudyante mo. But wait lang, sandali lang. So iba bang mga guard dun natutulog sa mismong school? O baka naman mayroong bagyo? Ako naman, dun sa teacher na pumasok, ba't hindi mo naman ginising yung guard? To light and guard, to rule and guide. Amen! Ito. Ah! Shooting guard! The better guard. Para nakikita ko na lahat ng mga plato at baso na binato mo sa ulirang... Lolo! Nung nakita niya na ano, si Lolo, daming niyayakap na mga kapitbahay. Sunod. Nice, yan din kami. Tamang cutting para umidlip. 10 years later. Hoy! Basta marangal ang trabaho, wala masama doon. Hindi connected ang pagkakating sa pagka-construction. Okay lang yun. Basta mabait, walang illegal, wala. New recipe and lock macaroni. Eh, bakit yung kinakain nila mga nagka-cut? Kaya matigas ang ulo, di nakikinig kay teacher. Sige, sunod. POV defense nyo. Siguraduhin mo muna kasi social media yan eh. Sinasakop yan ng mundong henerasyon natin. Once you click, once you post, syempre, bubulihin ka or ano yung mga negative comments sa'yo. Matatawa na eh. Yan yung magnatatawa ka na tapos yung katisis mo, ikaw, babagsak tayo. Tulad kay JC. Mga bata ngayon kapag mainit, suspended klase, kami noon tanghaling tapat na sa arawan kami sa CAT at ROTC. Mga malalambot, mga bonjing, ano ba naman yan? Naranaso ko din naman yan, nabilad sa arawan dahil sa ROTC. Kaiba naman ang init noon kesa ngayon. Pucha, pyranometer ka na pala eh. Alam mo ba yon? Instrumento ka na pala ng init ng araw ngayon. Pucha, naiintindihan mo lang based sa iyong experience. Pucha, isipin mo isang ano lang yan isang parte lang ng mundo yan, isang parte ng Pilipinas, isang parte ng syudad, isang parte ng barangay nyo. Oo, sige, mas accurate naman siguro. Kesa mga tao may pinag-aralan sa siyensya, binigay ang kanilang buong buhay, mas makikinig ako sa'yo. Oo, tsaka kasi syempre, iba yung experience mo kumpara noon eh. Kaya ginagamit ang experience pagdating sa korte, di ba, bilang ebidensya, mga anecdotal evidence, pucha. Kuya, syempre tumatanda na tayo, mas manipis na laman natin, kaya madali tumago sa buto ang lamig at init. Pucha, ito masasubang bilad mo sa araw, nagkakatayo ka na. Hindi totoo ang climate change. Noon pa man, iba-iba talaga panahon. Totoo naman, iba-iba naman talaga ang panahon. Pero ang climate change ay totoo. Okay? Nag-iiba-iba ang panahon pero paiba ng iba ang kanyang epekto. Kita kayo original post ito. Siyempre, iba-blur ko na lang din yung kanyang pangalan. Kasi ayoko na mayurakan ang pagka-ignorante ng ibang tao. Kasi pwede pa rin naman sila matuto eh, di ba? Sobrang saya ng comment section. Ito para tong gold mine para sa content. Si Sir R. Naranaso ko din naman yung nabilad sa arawan dahil sa ROTC. Kaiba naman ang init noon kesa ngayon. Grabe na ang init ngayon. Pampered masyado mga kabataan ngayon. Ay, hindi naman lahat. Hindi natin pwedeng kumpara ang panahon noon kesa ngayon. Kasi kung mahina ang bata ngayon, makakatulong po ang pagbibilad sa araw para lumakas ang katawan. Unlike po ngayon ay iba na. Alam mo, Albi, in 90, sabi nila butas daw ang ozone layer. Sino nagsabi? Hindi po butas. Hindi siya parang butas eh. Mayroon lang thinner layer ng ozone. Kasi ano yan eh. Gawa kasi siya sa O3. So parang oxygen siya. Ibang uri siya. So may layer lang doon. At nabubuo naman ulit talaga yon. Pagdating ng 2000, sabi naman in 7 years daw tunaw na daw North Pole at babaha tulog. Saan mo to nakuha? Saang mga conspiracy theories? Siyempre, mga headlines, diba? Sana naman binasa yung buong dokumento o buong PDF. Hindi po counted ang mga 2 minutes na makikita mo na read sa mga vlog. Siyempre, kinocondense sila yan para basahin mo agad. Pero siyempre, wala namang pakialam dyan yung mga tao sa siyensya na mas malalalim, diba? Yung
na mas malalalim yung kanilang mga pinag-aaralan tungkol dyan. The less you know, the more you think you know. Or sa mas kilala ngayon, ang Dunning-Kruger effect. Siyempre, hindi ka naman doon bihasa. So, naiintindihan ko naman yon. Sabi niya, bakit ang Great Barrier Reef sa Australia lumalawak na, uli siyang binabuhayan ng maraming isda, consistent na noon pa man, nag-iiba ang panahon. Kailan lang naman yung biglang dami nagko-collapse. Diba nito mga, malamang hindi mo alam, wala lang ba internet noon eh. Nasa ating kapangyarihan ngayon ang internet, kaliwat ka na may bago impormasyon. Alam mo ngayon nangyayari sa Israel dahil doon. Pero diba, doon naabutin ka pa na ilang araw bago makuha sa mga newspaper. Kasi daday, ipiprint pa, maririnig mo pa sa tito mo, kwentuhang barbero pa kasama ng mga kamag-anakan mo, matagal. Ngayon, segundo lang, nandun ka na sa buong mundo agad. Hindi mo pwede kumparain noon at ngayon. Mahina na kasi sila, puro sa cellphone lang naglalaro, karamihan din na tuks. Baka kaya iniiwas sa school na magkaklase, kasi baka sa school matumba at mategi. Alam mo, Sir Jay, pinost mo ngayon to sa FB. Saan mo yung pinost? Sa typewriter? Diba? Sa ano ba, ano tong pinagmamalaki mo? Kasi may nagpost pa dito na nandun siya sa arawan. Nasa ka ba? Nasa Pilipinas ka ba? Kailangan mo sabihin anong araw. Diba? Meron yung parang mas healthy na sun rays sa umaga, mga bandang 7 AM. Iba naman pag alas 3 mo binilad sa araw, magkaiba naman yun. Hindi ko dinedepensahan dito yung mga ayaw sa ROTC o CAT. Ginagamit ko lang yung logica na ini-implement ng mga taong sinasabing mas sensitive o mas iyakin ng mga bata noon. Pareho lang po. Parehong iyakin lang din ang mga bata noon. Wala lang kasing pruweba. Wala naman kasi nagpipicture. Wala naman kayong mga pinagpo-post sa net pag meron kayong angal. Malamang bata kayo. Ano ini-expect mo? Alam mo na ang dapat mong sabihin pa hindi ka magmukhang tanga sa karamihan ng tao. Ganun naman talaga eh. Parang 10 years ago. Kasi ano ako eh, kalahating batang 90s lang ako. Kasi sa gitna ako pinanganak eh. So naiintindihan ko yung mga angal noon at angal ngayon. Ngayon, gumagawa tayo ng hindi naman kailangan na pag-aaway. Bigyan ko kita ng isang analohiya. Kasi kung skin cancer o usapan, marami na pong skin cancer dito sa Pilipinas dahil sa laging pagbibilad sa araw. Kaya tama ka, nakakatulong naman sa health mo. Siyempre meron din naman bitamina ang pagbibilad sa araw, okay? Pero nakakasama din ito sa'yo, depende kung anong oras ng araw, gaano katagal. Kasi ang init kasi mayroon naman yung iba't ibang level eh. Meron yan diretso na init ng araw, meron yung hangin na hinihinga mo at kaya marami nahi-heat stroke. Hindi lang naman dahil bilad ka lang sa araw, init in general yan. Yung mga klase ng sakit na pwede mo makuha sa pagbibilad ng sobrang tagal, diba, nang hindi mo binabantayan ang pagbibilad sa CAT o ROTC pa niya, diba, mga magsasaka dyan, syempre di mo pa nakikita ngayon. Pag nag-metastasize na yan, diba, lumala na, syempre habang tumatanda ka, mas maraming tsansa na magkaroon ng mutation yung sa katawan mo, kaya nagkakaroon ng cancer, diba? Cancer nga ay parte ng katawan mo. Kaya ngayon yung tawag ko sa audience ko. Kasi yung mga tao sa paligid natin, mga pare-pareho mga audience, pwedeng ikaw mismo yung cancer na tinutukoy ko. Kumbaga, inclusive kayo dito. Parte ko kayo. Diba? Natututo tayo bang tumatagal? Kasi kung gagamitin ko ganong klaseng lohika, isipin mo na lang, pupunta ka sa eskwelahan araw-araw sa patag na lupa. Babato, magdadaan ka, mabigat, mahihirapan ka. Pag umuulan, gumuguho, madadapa ka, mayroong baha. At tumibay ka, natuto kang gumiskate sa maglalakad, natuto ka. Ngayon, gumraduate ka na after 20 years, nakita mo pagbalik mo ngayon dun sa lugar mo, patag na. Mayroon ng graba, sementado na siya. May mga harang na sa gilid. Makikita mo ngayon may mga pupasok sa umaga ng mga bata ngayon sa eskwelahan at parehong pinapasukan mo. Makikita mo naglalakad sila. Lalapit ka ba? Alam mo na parang hindi naman ganyan eh. Dahil dyan humina ka na eh. Hindi naging sensitive ka na. Dapat bumalik ka rin sa patag. Parang progreso. Ang kada henerasyon ay dapat improvement ng previous henerasyon. Kung pareho lang yung ginagawa nyo 20, 30 years ago, wala kang tamang ginawa. Walang tamang ginawa yung mga tao nung panahon na yon. Kasi improvement dapat yan sa susunod na henerasyon. Ang pinakamatibay na mga bata ay yung mga unang caveman. Yung mga year 00, before pa sa Biblia, yung mga pinakamatibay na bata sa... Kung yun ang basehan ng lohika mo. Ngayon, kung hindi mag-iiba o hindi mag-a-adapt yung thinking mo sa ngayon, papalitan ka lang din naman, magkakaroon din naman ng bagong henerasyon na may mga bagong paradigms, may mga bagong paradigm shift yan na ibang-iba na sa noon. So siguro unique na lang yung posisyon ko ngayon kasi nasa gitna ako ng dalawang yun. Nakikita ko pa yung noon, nakikita ko pa yung ngayon. Kaya kung yung sasabi natin, maraming umaangal, maraming sensitive mga bata ngayon, hindi ako naniniwala. Pareho lang yan. May pruweba kasi tayo ngayon kasi lahat pinopost eh. Mga ulirang ina o magulang na pag ayaw bantayan yung anak nila, bibigyan nila ng phone, bibigyan nila ng something na mura, tapos mag-online
online, syempre magkakaroon siya ng access sa iba't ibang mga impormasyon. Ngayon bilang isang magulang, dapat tulungan mo siya mag-navigate dyan. Kasi wala ka na magagawa dyan. Tuturuan mo talaga dapat yan. Yung mga bago ng henerasyon na to, hindi marunong. So kaya sinisisi ngayon nila, yung mga batang yun yung pinresenta nung panahon nila, nung pinanganak sila. Siguro yung mga bata noon, nabigyan ng phone, nabigyan ng internet na maaga. Ganon din naman eh. Wala naman magbabago kasi bata ka eh. Lahat kukunin mo, lahat susubukan mo, di ba? Alam mo, nag-CAT ako dati. Okay? At nag-escort ako dyan. Alam ko naman yung itutulong ng ROTC o ng CAT sa disiplina eh. Pero malaking bagay din kasi yung pag-abuso doon. Madaling pwedeng abusuhin yun. Kaya ang gusto ko, kung gagawin mandatory yan, dapat doble o triple din ang pag-double check sa mga people in authority o yung mga in power o may mga matataas na posisyon sa ROTC, di ba? Ano to? POV for... Oo, tama. Kami kasi nung freshman kami, nasa pinakataas. Siya may pinakabata eh. Mga matatanda ay umakyat eh. Para ano to, metaphor to sa buhay eh. Kasi mula, gusto mo pa umakyat. Pero habang tumatanda ka, pagod ka na, ginamit ka na ng lipunan, di ba? Real. Laugh trip talaga. Bakit ang tagal mo sa siya? Sunod, me as a kid, Bonak. Bonak din yung kanina matanda eh, di ba? Masyado niyang ginugulangan yung mga bata eh. Sunod. Naku, kami dati. Nakurot na ako sa singit niya. Nakurot na ako sa leeg. Papatol ka ba sa bata? Okay, masarap dapain. Ano yung mga matitigas ang ulo? Yan lang yung yan lang yata yung oras na okay lang gulangin yung bata. Pag nangkukupal na sila, tapos pinapabayaan lang sila na magulang nila. Magbigyan mo na ako, Lord. Sige na, isang katok lang. Isang konyat lang na gano'n, no? Dati kami nung bata kami doon. Kinakonyatan kami ng mga magulang namin. Kinakonyatan kami ng mga tito namin, mga nakatatanda na. Tingnan mo, matigas naman kami, di ba? Physical abuse lang yan. Batang 90s to. Walang abuse sa amin. Dala-dala lang naman namin kapag tandaan namin, di ba? Tapos ibubuhos namin sa mga kasama namin sa bahay. Sila lang umintindi, ba't kami ganito? Tunad, galing kay Jason. Ilan score mo sa test? Ako, para sa akin kasi, I don't really give a kasi sorry for the language ha. Kaya lang kasi bakit? Ano man gawin ko, tama. mabuti man na masama, I'll be criticized eh. Yeah, tama. Sabihin natin kay nanay yan. Sunod. POV, nakuha ka ng 95. Ano ba yung ibig sabihin ng POV? Hindi ata ganito yun. Yan. Nandiyan ka na pala, Nak. Ginabi ka na. Nga pala, Tang. Ang ganda balita, nakakuha ng 95. Talaga, Nak? Saan? Sa mat? Hindi. Sa wallet mo. Ano? Sabi ko bang kunin mo yun? Palinis na ako. Rest in peace mga introverts dyan. Ano to? Babagsak ko kay mamaya. Tayo lakas ang trap mo po. Yung mga nahihiya yun na nahihiya sa'yo. Parang to fever dream sa akin sa panaginip ko yung pag meron ka anxiety. Ito yun eh. Anxiety in TikTok form. Nice. Yung mga araw na sana absent na lang ako eh. Usunduhin lang yung kapatid niya, nasama pa. Yes, Gina G, di ba? Nakalimutan niyo mga boundaries niyo ha. Baka naman di niyo ko close yan. Sunod. Buti pa sa Batangas State University. Wow, kita mo yan, di ba mga bata, yung tulad na sinasabi ko kanina, dapat nag-a-adapt tayo, yung mga matatanda na yun, mag-adapt tayo sa mga teknolohiya ngayon. Sunod. Filipinos planning for their financial future. Mutual crypto, pension, bonds, real estate, business. Ako, bagyo mga bata ngayon, bagyo mga anak nyo ngayon, mga bata ngayon, ginawa nyo pa rin yan. Hayop kayo. Parang elementary lumay. Kilala ko daw sino yung estudyante dyan. At kay Kat. O ayan, si ROTC o. Anong gusto nyo maging? Pangarap ko din yan maging politiko. Gano'ng karami ang pwede ko mabulsa sa barangay. Huwag ka mag-alala, kahit sino naman ngayon pwede maging politiko eh. Kahit walang pinag-aralan, kahit hindi naman ang bayan ang iniisip, pero ang sarili, okay lang yan, mababa lang yan. Ano to, galing kay Eunice. Ito na naman. Umiindak muli. Dapat uwi na lang ako ng masaya. Cutting. Paano ako magka-cutting yan kung sa'yo ako nakatingin? Ito na naman.
Sunod. Galing kay Jose. The OWL application for new student this school year 2025 is now open. This is for grades 1, 7, 11, and college friends. Mukhang hindi na kata papupuntahin na ROTC. Hindi na mandatory ROTC para sa'yo. Very good. Galing kay Rizal ng Campaign Heroes. Tips kung paano magka-humor sa school. Tips kung paano magka-honor sa school. Number 1, makinig sa guro. Number 2, mag-focus sa klase, huwag sa kaklase. Tama! Number 3. Sana. Okay, basag na basag tayo, anak. Sunod. Galing kay Jolly Jade Jump. Wow, isang blender ba to? Kondo. Teacher! Mga teacher talaga ang pangalawang magulang mo kasi kung magaling ang mga teacher mo, gaganahan kayo. Maraming mga kupal na teacher dyan. Nagagabay nila yung mga estudyante nila na minsan hindi kayang gawin ng mga magulang. Pwedeng may busy sa trabaho, pero sana nga may oras tayo. O minsan naman talagang kupal yung magulang mo. Wala tayong magagawa. Yan ay meron tayo. Ang ano na lang, isa susunod, pag tayo naging mga magulang o tayo ng mga naging nakakatanda, wag natin maging tulad nila. Wala ka na magagawa sa kanila. Yan na yung pinagdaanan ng mundo nila. Kung tayo gusto natin intindihin tayo ng mga nakatatanda, intindihin na lang din natin yung kanilang nakaraan. Kung paano, ano man yung mga predikamento o senaryo na pinagdaanan nila sa buhay nila. Amen? Sunod. Ano nangyayari dito? Yeah, okay lang yan. May free time kayo, di magbiruan kayo. Pero tandaan nyo, teacher nyo pa din yan. Di ko lang kung kaklase nyo lang ito na nagsuot ng teacher, pero kaklase nyo pa rin yan, ha? Ito rin ako lumapit sa prop ko pag gusto kong magpapasa. Sunod, may ROTC. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
Sunod, ang sakit na likod ko. Parang kailangan ko na mabubuhat. Bahala ka dyan! Ano ba? Kaya mo na yan, big girl ka na. Alam ko ba strong independent ka? Dapat yung binubuhat ko yung pamilya ko tsaka yung magulang ko sa hirap. Saka ka na, pag marami na akong kinita. Sunod, Melif. Nako po! Wait lang, paano ba siya di nakita? Wait, dapat kita ka? Paano mo di nakikita teacher mo? Nakukuha yung teacher ko, napingot na ako niyan. Baka nasprayan na ako ng tubig. Huli ka. Natuwa naman si teacher sa'yo, pero sana ganyan ka rin kabibo sa klase ha. Baka sa ganyan ka lang masipag eh. 2 hours na kayo dyan, pero di pa rin kayo tapos. Ano naman, 30 items lang naman yan. Yung instruction. Multiple choice. Given the answer key below, what are the questions? Okay ito ha, para maintindihan mo, hindi ka umasa sa pagme-memorize. Diba mga gumagamit ng mnemonics. Okay din yung ganito, parang parang Jeopardy. Sakit na nga ng ulo ko eh. Dagdag ka pa, sir. University of Baguio. Memer ka pala. Nakakatawa ka ha. Memer ka pala eh. Di mo sinasabi memer. O, ito 1,000. Oh, pwede na pagkakitaan yan. Memer, 8 pangkain. Sayang naman eh. Pero miss ko yung green screen ko ngayon. Sunod, meme connoisseurs. Alam mo, sa totoo lang, makikita mo, magagamit nga yung mga memes pagdating sa business. Eh. Makikita mo sa Reels, kung lagi ka nag-scroll sa FB Reels. Makikita mo yung mga gumagamit na mga meme trends para palaganapin yung kanilang business. So, siyempre, alam naman natin ang cast doon. Sunod, mandatory ROTC in senior high school. O wakas, ito na naman tayo sa mga debate. Okay, mandatory ROTC. SHS or senior high schools will really instill nationalism in our students. It doesn't need to be mandatory enough. There's other mandatory alternatives para magpakita ng nasyonalismo sa bansang to. Hindi lang ROTC at hindi kailangan na maging mandatory ang ROTC at ipilit sa mga tao or sa mga bata para maging nasyonalismo ang pagpapakita ng ROTC sa mga batang to. Instead, we could promote nationalism in any other way possible. Nationalism sa simple rules pa rin. Magsunod na rules and regulations. Nationalismic. Or nationalism. Naku, wag nationalismic. Kaya may alep yun. Delikado yan. Sa mga di nakakala pagdating sa debate, binibigyan naman sila ng side nila at kailangan nila i-defend yun. Hindi nila pinipili yan. Draw lots yan or basta randomize yan. So, wag natin atakihin yung mga nagde-defend kung ano mang side. Kasi pinapakita lang kung gaano kagaling makipagdebate. Hindi yung mga nagsisigawan lang sa FB kung sino yung mas tama. In our country.
ROTC is the best option to promote nationalism and discipline nationwide. Ang mandatory ROTC ay ang pinaka-the best na solusyon upang i-implement the best ito. Pa. At kung may sinasabi pa silang alternative solution, can you give some alternative solution Anong to kapalit? ROTC? Yeah, kung hindi gagamitin yung ROTC. Na same at kasing effective din ng ROTC when it comes to implementing these disciplines and nationalism. So, if alternatives lang naman yung usapan natin, why not strengthen the structure of NSTP? Paano nyo ba ma-strengthen yun kung hindi naman mandatory? Kung hindi man strengthening ng NSTP, meron naman tayong mga subjects na nasa curriculum natin na nagpo-promote ng nationalism sa mga estudyante. Okay, iiyak si ate. Nationalism lang din naman yung usapan. Matatawag pa natin ng nationalism yon if mandatory kasi meaning pinipilit ka. Siya. May mga other students na ayaw gumanap sa ROTC. So magiging nationalism pa yon pag pinilit mo yung mga students na ROTC na ayaw naman nilang gawin. Again, sa ROTC, hindi lamang kasi yung training ang tinitingnan natin dito. Ang tinitingnan natin disiplina. Sa ROTC is yung disiplina na natututunan ng mga estudyante pagdating dito sa programang ito. Binibigyan nating halaga. Diba, healthy discourse, di ba? Kung ano ba yung madidevelop nila o yung thinking na papasok sa kanila na kapag narinig nila ng ROTC ay masasabi nilang disiplinado lahat ng mga tao. At siyempre, magsisimula yun sa ating mga kabataan. Hindi siya nagsisimula sa kabataan, nagsisimula siya sa bahay. Diba? Kasi kabataan naman kung ano yung nasa paligid niya, yun yung kanyang matututunan eh. So, dapat siguro yung disiplina magsimula sa bahay, magsimula sa mga magulang, magsimula sa mga nakatatanda na nasa paligid mo. Diba? Doon talaga mapupunta yung unang disiplina. Kaya meron mga estudyante na nang babastos sa mga teacher nila. Tama na, both sides na meron ng mga teacher na nang babastos. So, dito dapat ang paigtingin natin ay yung pagpili ng mga tao nagko-control sa mga papasok sa mga posisyon na yan. Siyempre, pwedeng abusuhin. Makikita mo, di ba, may mga nangyayari na hazing at pananakit, 'di ba, pang power trip, makikita mo 'yan. At dapat ang mga governing bodies, kada district siguro, di ko alam ang nasa loob ng parang hierarchy ng mga 'yan ay dapat nako-control at laging transparent. Kasi syempre nakakatakot naman sumunod sa disiplina kung yung mga mismong taong nagbibigay sa disiplina ay pagtitripan ka, pahihiyain ka, babastusin ka. Marami mga ganyang cases. Alam niya. Kasi pwede ko naman sabihin, sa akin wala nangyari. Wala naman nangyari ng ROTC o nagsayiti ako. Baka arte nyo naman, nasa tapat na naman kayo ng araw, skin cancer lang naman yan, kaya-kaya yan. Natuto naman ako magdisiplina. Bakit? Hindi ka ba natutong disiplina sa bahay mo? Dapat ang ROTC, hindi yan dapat nagbibigay ng disiplina sa'yo. Dapat pinaiigting na lang niya yung disiplinang meron ka na. Kasi pangalawang bahay ang eskwelahan, hindi yan yung unang bahay mo. Walang masama mag-ROTC, pero kung gagawin nyo siyang mandatory, siguraduhin nyo na walang paraan na pwedeng abusuhin siya ng kahit kanino. Ganun lang siya kasimple. At sana, syempre, isipin din natin yung kapakanan ng mga taong papasok to. Kasi mandatory, meron dyan may mga health concerns, di ba? Baka may hika, o hirap sa hirap sa mga physical activities, di ba? Maging inclusive tayo. Since mandatory nga siya, gawin nating inclusive. Kasi sa libo-libong papasok, sa milyon-milyon na mga estudyante dyan, meron dyan mga 1,000 sa buong Pilipinas na mahihirapan sa ganong klaseng mandatory course. Kasi sa PE nga lang, may bumabagsak pa, di ba? So, ganun din yun. So, basta i-double check natin, pwede naman siya. Ayun nga, wala namang problema doon. At doon natatapos sa mga memes ngayong linggo. Anong grade nyo ngayon? Bagsak ba kayo? Pag hindi kayo nag-comment ng attendance nyo at ang inyong first name lang ha, para safe. Comment nyo ang first name nyo, tapos attendance, para pumasa kayo sa ating klase. Kaklase nyo ako, Paulo Noisy na mamaalam. Shoo!